ang isdang si Coral at ang kanyang mga isdang bulaklak. Sa ilalim ng malinaw at bughaw na dagat, sa tabi ng isang malaking bahagi ng coral na parang isang tauhan ng gawa sa kristal, nakatira ang isang isdang si Coral. Si Coral ay may kaliskis na kulay rosas at dilaw, na kumikinang kapag tumatama sa sikat ng araw na dumadaan sa ibabaw ng dagat parang isang maliit na bituin na naglalakbay sa tubig. Ngunit ang pinakamaganda niyang katangian ay ang kanyang puso na puno ng pagmamahal, na parang isang malaking dagat na walang hanggan. Isang araw ng tagsibol, nang ang dagat ay mas mainit at mas masigla, nanganak si Coral ng 11 maliliit na isdang sanggol. Ang mga ito ay kasing liit ng buto ng sisiw, na may maliliit na kaliskis na kulay dilaw, rosas, asol, at berde parang mga bulaklak na lumutang sa tubig. Pagkakita ni Coral sa kanyang mga anak, naramdaman niya ang isang kirot na puno ng kagalakan, isang pangako na gagawin niya ang lahat para silang protektahan, alagaan, at turuan ng lahat ng kanyang alam. Mga mahal kong bulaklak ng dagat, bulong niya habang inilalagay ang mga ito sa loob ng isang maliit na butas sa coral na kanyang ginawang tahanan. Hindi ako mayaman sa kayamanan, hindi ako malakas kaysa sa ibang isda, ngunit ibibigay ko sa inyo ang lahat ng pagmamahal na kaya kong ibigay. Gagamitin ko ang lahat ng aking alam para kayo ay lumaki ng malusog at masaya. Sa unang ilang araw ng buhay ng kanyang mga anak, hindi umalis si Coral sa kanilang tahanan. Gumawa siya ng malambot na banig gamit ang mga tuyong dahon ng dagat at maliliit na butil ng buhangin para hindi sila masaktan. Tuwing gutom ang mga bata, naglalakbay siya papunta sa malapit na dagat-dagatan na puno ng maliliit na isda at halaman, para kumuha ng pagkain kahit na minsan ay napapagod na siya at nagugutom na rin, hindi niya inuuna ang sarili niya. Isang araw, dumating ang isang malakas na alon na nagdulot ng maraming buhangin at basura sa kanilang tahanan. Agad na tumayo si Coral at itinali ang kanyang sariling katawan para takpan ang kanyang mga anak, para hindi sila maabot ng buhangin na maaaring saktan sila. Huwag kang matakot, mga mahal, bulong niya sa pamamagitan ng tubig, inaalagaan ko kayo, hindi kita papabayaan. Nang dumating ang gabi, ang dagat ay naging madilim at tahimik. Ngunit ang mga anak ni Coral ay nagsimula na namang umiyak, o gumawa ng maliliit na tunog na parang iyak ng isda, takot sa kadiliman. Agad na kumuha si Coral ng isang maliit na bato na may kinang isang bato na tinatawag na bituin ng dagat, at inilagay ito sa tabi ng mga anak. Ito ang ating ilaw, sabi niya, palagi itong nandito para hindi kayo matakot sa gabi. Paglipas ng ilang linggo, lumaki na ang mga anak ni Coral, naging malusog sila at may lakas na para lumangoy ng kaunti. Ang pinakamalaking pangarap ni Coral ay turuan silang lumangoy ng mabilis at hanapin ang kanilang sariling pagkain, para kapag dumating ang oras na kailangan sila ay mag-isa, alam nila kung paano mabuhay. Ngunit hindi ito madali. Ang unang pagtatangka ni Lila, isang sa kanyang mga anak na pinangalanan niya sa isang matandang kaibigan, na lumangoy patungo sa dagat-dagatan ay nagwakas sa pagkalugmok niya sa isang malaking dahon ng dagat, na may luha sa kanyang maliliit na mata. Inay, hindi ko kayang gawin ito, sabi niya ng malungkot. Hinawakan ni Coral ang kanyang ulo gamit ang kanyang baba at ngumiti. Hindi natin nagagawang lahat sa unang subok, anak, sabi niya. Tuturuan kita ng paraan para lumangoy, gagamitin natin ang ating kaliskis, ang lakas ng ating pakpak, at ang tapang sa ating puso. Kapag natuto ka, makikita mo na ang dagat ay isang magandang lugar na puno ng kagalakan. Araw-araw, nagtuturo si Coral sa kanyang mga anak. Itinuro niya sa kanila kung paano huminga sa ilalim ng tubig, kung paano igalaw ang kanilang mga pakpak para lumangoy ng mabilis, at kung paano makilala ang mga ligtas na halaman at isda na pwede nilang kainin. Minsan, nagtalo ang dalawang anak niya, si Kiko at si Sofia, tungkol sa kung sino ang mas mabilis na makakakuha ng pagkain. Agad na pumunta si Coral at sinabi sa kanila, hindi tayo nagkakaribal, mga mahal. Tayo ay magkakapatid, dapat tayong tumulong sa isa't isa, hindi magkagalit. Kapag tayo ay magkasama, mas malakas tayo. Sa huli, sa isang araw na may malinaw na tubig at maraming pagkain, nakita ni Coral ang kanyang mga anak na lumalangoy ng mabilis parang mga maliit na bulaklak na gumagalaw sa tubig, na may ngiti sa kanilang mga mukha. Naiyak siya sa kaligayahan, ang luha niya ay nagiging maliliit na bula sa tubig, dahil alam niyang lahat ng kanyang pagsisikap at pagmamahal ay nagbunga. Isang araw, dumating ang oras na kailangang umalis ng mga anak ni Coral para humanap ng kanilang sariling tahanan sa ibang bahagi ng dagat. Hindi ito madali para kay Coral, naramdaman niya ang isang kirot sa kanyang puso na parang may kinagat na kanya. Ngunit alam niya na kailangang payagan silang lumaya, para makita nila ang buong dagat at gumawa ng sarili nilang kwento. Bago umalis, humarap si Coral sa kanyang mga anak at sinabi, mga mahal kong bulaklak ng dagat, nandito ako palagi para sa inyo kahit na malayo kayo. Ang pagmamahal na ibinigay ko sa inyo ay mananatili sa inyong puso, at gagabay sa inyo sa lahat ng inyong gagawin. Tandaan ninyo, kahit na may panganib kayo, kahit na malungkot kayo, may isang isdang nagmamahal sa inyo at nagdadasal para sa inyong kaligtasan. Kapag kailangan ninyo ako, tingnan ninyo sa kalangitan ng dagat, doon ako, nagmamasid sa inyo.
Pagkatapos ng mga salitang iyon, lumangoy na ang mga anak ni Coral mabilis, tulad ng hangin na dumadaan sa tubig, patungo sa malawak na dagat. Nakatayo si Coral sa tabi ng Coralie, nakatingin sa kanila hanggang sa mawala sila sa kanyang paningin. Ngunit hindi siya malungkot sa halip, siya ay masaya, dahil alam niyang kanyang itinuro sa kanilang lahat ng kailangang malaman, at ibinigay niya sa kanila ang pinakamahalaga na bagay sa mundo, ang pagmamahal. Ilang buwan ang lumipas, nang ang tagsibol ay muling dumating, naririnig ni Coral ang isang malakas na tunog ng mga pakpak na lumalangoy. Pagtingin niya sa malayo, nakita niya ang kanyang mga anak kasama na nila ang kanilang sariling mga anak. Lumalangoy sila papunta sa Coralie at yamakap kay Coral. Inay, sigaw nila ng magkakasama, ang kanilang boses ay parang maliliit na tono na naghahalo sa tubig, salamat sa lahat ng iyong itinuro sa amin. Salamat sa iyong pagmamahal at tiyaga. Ngayon, tuturuan namin ang aming sariling mga anak ng lahat ng iyong itinuro sa amin ang pagmamahal, ang tapang, at ang kahalagahan ng pagtutulungan. Gagawin namin ang lahat para alagaan sila, tulad ng paano mo kami inalagaan. Naiyak si Coral muli, ngunit ngayon ay mga luha ng mas malaking kaligayahan. Nakatayo siya sa gitna ng kanyang mga anak at apo, sa tabi ng Coralie na naging tahanan niya noon pa man. At sa kanyang puso, alam niya na ang kanyang pagmamahal ay hindi lamang para sa kanyang mga anak, ito ay magpapatuloy, mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon, tulad ng mga bulaklak ng dagat na tumutubo sa bawat panahon ng tagsibol, na kumikinang sa sikat ng araw ng dagat. Ang moral ng kwento ay, kahit gaano kalalim ng dagat, mas malalim pa rin sa dagat ang pagmamahal ng isang ina para sa kanyang mga anak.